pagbasa ng Santos ng Ebanghelyo sumala kay San Lucas. Niyan ginadto Jesus sa Nazaret, diin hiya nagtubo, nga sugad na iya nababatasan, inadto hiya sa sinaguga, adlaw may parahuay. Tinindog hiya pagbasa ng suratan, nga niginhatag na iya ang basahan di manarag na Isaías. Ginbuklad niya ang linipid ni basahan, nga naamo ini ang iya nabasa. Ali na ako ng Espiritu ang Ginoo, kay ginpila ko niya hin pagwali, ano pa'y nasumat, ngadtuhan mga kablas. Ginsuga ko niya hin pagpasanyaw ang katalwasan, ngadtuhan mga binihag, ngayon pagbalik ang makitahan mga buta, hin pagtalwasan mga talumpigos, ngayon pagpaybaro, ngayon napunan panahon, nakatalwasuhan Ginoo ang iya katawan. Ginlukod nga ako ni Jesus sa linipid nga basahan, iginhatag ang magkaripig nga lumiko. Pinuto ka iya nga tanan ng mga tao sinaguga. Nagtikang hiya pagimang raw haira, natuman niya ng adlaw ini nga bahin ng kasuratan, samtang hinbatian niyo naging babasa ko haiyo. Naningalipay hiya haiya hira na tanan, ngayon ipausa ang magnamit ng mga pulong na iya ginhimang raw. Nagsiring hira, dili ba hiya anak ni Jose? Nagsiring hiya hira, maaram ako nga masiring ka mo akong hindi nga dirahunon, doktor tambalaan ni mo kalugaringon. Masiring iwat ka mo akong, buhata din na iyong kalugaringon na bungto, ana mo nga humabutang kaging sumakaamon nga naitabo Kapernaum. Nagpadayon ni Jesus, susumakan ko pamuhini. Diri tinutuli no sa nga manalag na haya kalugaringon na bungto, pamati ka mo. Matuod nila mo hatuin mga balo Israel, panahon ni Elias, panuray umurahin tulo ka tuig nga tunga, nga may dako nga kaguto mabukos nga tuna. Kundi waray pakadto Elias, abisan kan kanay hira, kundi nga tinusala nga balo asarita, atuna ang Sidon. Nga may hadto damo nga mga sanlaon Israel, panahon ni manarag na Eliseo, kundi waray bisan sa ira, kagindinisan labot kan naaman nga taga Syria. Napungot ang tanan ng mga tao sinaguga, ang pagkabati ni Rahini. Nagkabuhat tira, gindanas ni Jesus sa gawasan bungto, naging dalahya, abawahan bukid, naging tukuran hanira bungto. Hanira tuyo aman paghulog ay iya, ngadtuhan umpas, kundi nagtarapi abutngan kadaman ngan hinata. Ang Ebanghelyo ang Ginoo. Sahay, nauurok kita, ano ba itong kaburuto ng Diyos? Ito'y akong pinabuhi. Ano ba itong plano para ginugan mga programa na akong pinabuhi? Patatiyin, ano magsiling pa? Man proposes, God disposes. Dinatong ginbasa ng Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 4, versikulo 16, ngadto 30. Dinatong batian ang kan Kristo pag-angkong idahan iya nabasa basahan ni narag na Isaías. Sa litasing niya ang katapusan ang iya pagbasa. Natuman niya ng adlaw ini nga bahihan kasuratan, samtang ibatan niyo ngayon babasa ko haiyo. Ginangkong niya. Pagkinikta, ginangko ni Kristo, ang tuyo na akong ibasa ng Ebanghelyo, ginpakilala ang natura ni Kristo nga iya buhat, nga iya pagtutumanon, kapag sulutan kaburoton ang Diyos nga Anak. It was not His plan, it was the plan of the Father. Di dahil basahan ni Manarag ni Isaías. Anong saling?
Adi ako ang Espiritu. Kaya ginpili ako hinpagwalihan maupay na sumat nga tamakaras. Una, ginako ni Kristo that He is the anointed one, tungkol ng Espiritu Santo. Ikaduha, na iya magsarang niya. Sa mana sa ano niya buhat, kaya ipapamtalan manarang sa iya sa iya ginako. Ginpila ko hinpagwalihan mo kayo na sumat nga tuhan mga sikablas. Ang pagpaamtal, ang mo kayo na sumat, mayroon ang ginadian sa Diyos, buhat ni Kristo. Ikaduha, gisuga ko yung pagpasangyaw ang katalwasan na ito mga binihan, kanin pagbalik, yung pagpakitahan mga buta, yung pagtalwas sa mga tintalumpigos. The social aspect. Ito'y pagpasangyaw, ito'y mensahe, ito'y ginuugan o pinasuma, papadisa ng buhat, dida, ang katilipan. Ano sa rin? Pagpasangay ang katalwasan nga ito ng mga binihan, ngayon pagpapalik, ang pagpakita ng mga buta, in pagtalwasan mga pinalupigos. Ikatulo, ang singkahin pagpabaro, inabot ng panahon na tatalwasuhan Ginoo ang iya katawan. In pag-atat itong paglaban. So the two aspects itong tinabuhan misyon ni Kristo, it is preaching and healing. Healing physically, and healing the social ills of society. Ano siya niya? Gintalumpigos. Pagkalwasan mga gintalumpigos. These are the social ills ito natin katiliman. Dapat ako sige pa ang pagkakta itong paglaban. Anong buat kong tayo? Ito ang programa ito natin kinubuhi. Kung nasusunod natin Kristo. Kung binunyagan, ginaangkon natin ang buhat ni Kristo, gamantan aton kalugarin. Kaya kita iya mga sumurong mo, pinatapos kita ang pausunod kanilidad sa sakramento ng bunya. Ang buhat ang papasay ng mga pinasumat, buhat para na tanan, dila kay para Peter. Ang buhat ang pangingilabot, dila katalingban, aniya problema, agar ato ni baruhin pagpalinggawas, itong problema itong katalingban, itong atong pangingilabot, itong sosyedad, buruhakon na tanan na, dili sa Christian duty. Dili kay masayangin ka kay, para kay matlabot. Sakit may minabot kay kapaturan kuman ito. Kuropdan kuman ito. Napakabuta-bungol na kita. Kapag na kita maginatan na gawas, pero tagihin mo pala konkreto. Ganligan na aksyon. Dili kay kinuan na ragaw-raw. Hinibuti at na Simon. Hinuti-buti man. Hinuwaray man nakakaturo. Libak ito. Takagihit man ang kamat kung ang proseso pagreklamo. Hinuti-buti, hinibuti man bagat mga puti kinulong. Pero tutoy na bumagaan, adigat at ito. So the social concern is our duty as Christians. May nilabot kita. Itong dirimatado na buhat dito natin katalingban. And that is being a prophet. To be a prophet is not simply to preach the word. To be the prophet, hibaruhin itong pagsuknat itong mga butang nga nabot atong katilingban nga dinesuba itong kaburuton sa Diyos. Jesus was a prophet. Jesus was a healer. Jesus was a teacher. Ang punong natin ini, ito natin pinanuhi kong Kristiyan, surat natin
pagkadinunyagan ato pangalagad ng Kristo.